She's way through. Maninelo, good morning. Andito na naman si Tres. Sa baboy. Sa baboy na naman naka ano, na ang view ba? Ma'am Rowena Garcia. Okay. Teka lang. Lagyan kita ng moderator. Good morning po, Maninelo. Nagpupo na naman, pakakain. Pagkakain-kain, nagpupo na naman. Ayan, kinakain ng ng maliit. Ano ba yan? Hoy! Hoy, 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 hoy! Madumi yan. Kasawa yung maliit. Kinakain yung ano ng Good morning po, Ma'am Rowena. Wow, shouty! 33 million viewers. Manay Chi, gustong-gusto nila yung biik. Naiwan ako doon kay Sir Felmax kasi nagpastol ako ng kalabaw. Tapos pagdating ko, naglinis na dito, tapos nagpakain na yan, busog na yan. Busog na yung mga yan. Bigyan ko ulit ng panghimagas, mga dahon-dahon. Asa na yung wales? Wala yung wales. Galit. Nagagalit. Nagwawalis ako. Arte-arte. Ang arte-arte naman. Manay Shining, o tingnan mo, ang lalaki na nila, pero usog. Alin kaya dyan yung pipiliin ko? Mag-aalaga ako ng 4 eh. Alin kaya dyan? Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Alala, nag-aaway. Wala, ang tapang. Nag-aaway sila. Oo. Ano nakain nyo? Ulo ko dyan. Ala, ang tapang ng mga baboy. Ang nangyari? Bakit ang tatapang nyo? Nag-aaway. Yan kasi, pinapakain ko na sila. Sinasanay ko na silang kumain ng early win. Early win. Para masanay na. Ano ata Manay Shining? Ipinanganak to eh. Feb 1. Ngayong March 1. Isang buwan lang ba yung baboy. Tapos ihihiwalay na. Pwede nang ibinta.
Mag-post na nga ako sa ano no, sa FB. For sale. Nag-aaway yung dalawang biik. Yung Mama Peg kasi, parang wala na siyang ano, gatas. Lumiit na yung mga didi. Kahit pinapakain ng ano, ng ano yun, yung pinapakain sa mama para magkaroon ng gatas. Ano, 4K, Manay Shining. 4K lang sa iba, 4.5 sa iba. Pag maganda talaga yung lahi niya, yung F1 ba yun? Ano daw yung isa, 10K. Yung F1. Ito, di ko alam kung anong lahi nito. Large white ata. Biyak ako ng buko, ibigay ko dun sa mama. Madami kasi yung mga laglag man ng shiny na buko ngayon. Kasi nga, di ba, yung lamog pa nung bagyong Juan. Ang dami nabubuslo. Ayan o, ibigay ko na lang doon. Oh, itong sayang. Pampagatas pa yan, dagdag pampagatas pa. Mahalon pala ngunyan ang biik. Oo, Manay Shining, kamahal. Iyo po, Manay Shining. Puntahan ko si iba ba yan si Ma'am Rowena? Magkaiba siya kagabi kay Sis Joanne? Nandito pa pala ako kay Sir Philmax. Naiwan ako kay Sir Philmax. Mahal Manay Shining yung ano, yung F1 na sinasabi nila, yung mahabang baboy yun na talagang parang kalabaw kalaki. Yun ang mahal. Biik pa lang, ano na, um, pag biik pa lang Manay Shining, ano na siya, 10K. Wala.
Sus, buti na lang, dinalaglag yung sipi ko. Nginat-ngat sana gumalaw ang aking sipi pala. Ayan, sige, balikan ko siya mamaya, Manay Shiny. Dikitan ko siya mamaya. Ma'am Nenfa, mega love shoutout. Mahina ang signal dito sa may ano, dito. Buti na lang hindi umiikot tong naka-live ko. Yung aking alagad, umiikot. Umiikot doon kay Mama Nenfa na live. Ala, ang hirap naman. Yes, sana all my 31. Sis Rowena, magtamsa ka ay mag-comment ka sis doon sa ano ko, short video. Pero ito, okay na to. Ayun na ko na, in-screenshot ko na para mamaya dikitan kita ng aking mga barangay tanod. Ang lalaki na talaga ng mga biko, biglang lumaki. Araw-araw kasi pinapakain ko ng ano, umaga't hapon, tanghali. Ang bilis maubos oh. Dito oh. Ayun oh. Iniwan ni mother kasi andun sila sa kabilang bahay sa Albay. Iniwan to isang pack. Ngayon, konti na lang oh. Sabi ni mother, sanay-sanayin ko lang daw na matutong kumain. Talagang pinapakain ko na talaga. Kaya siguro ito pang isang buwan to. Naubos na, isang linggo pa lang. Maninelo, nakalive ka na Maninelo? Parang nag-pop up sa akin. Punta muna ako dun sa loob ng bahay. Walang signal dito yung ibang CP. Punta muna ako dun sa bahay, sa loob. Maraming salamat po sa inyo dyan. Thank you, thank you. Buti na lang hindi umiikot itong naka-live. Gumawa ka ng upcoming live, Maninelo. Ayan po, balik muna po ako doon sa loob ng bahay. Mikos-mikos muna ako, hindi pa ako nagumawa ng almusal. Sino yung tinatahulan dyan ng mga aso? Baka meron na namang namumulot ng may mga namumulot na naman ata ng niyog. Kasi panay na naman laglag ng mga niyog. Kailangan ko munang silipin. Baka kung hina-harvest na nila yung mga niyog doon sa dulong mababa. Ipahabol ko muna sa aso.
Oh, ano na ka mo mga baboy? Ano ka mo mga baboy? Pag darakula ka mo. Lubo, lubo, lubo. So, tadi mo naglupo sa ano ka uto do?
Kakalinis ko pa lang. Sis Antaray, sisi. Kakalinis ko pa lang. Ang dami na ng dumi. Just me, Marimar. Right. Dumi. Yung dimoy lang kukunin ko ay. Good morning, Sis Antaray. Ma'am Ann Queen, Ma'am Ann Chanting. Thank you. Manay Che, pagdikitan ko na. Dinidikitan ko na si si Manay, si Sis Rowena. Andun pa yung isa, pinapanood ko muna yung upload niya bago ko edit. Chun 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 chun. Chun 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 chun. Nilalamig. Nilalamig kayo. Kasi maulan na naman ang panahon. Ha? Nilalamig kayo. Ay, andyan sa gilid oh. Andyan sa gilid oh. Nilalamig sila. Nilalamig kayo. Chun chun chun. Chun. Chun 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 chun. Ang lalaki na. Ang lalaki na. Tira usog-usog. Yan o. Huwag naman sanang mahulog ang aking sipi. Baka ngat-ngatin ng baboy. Chin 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 chin. Sanayin natin na maging malapit sa tao para mabait.
nagbibilad. Nagbibilad-bilad sila. Mama Irene. Nagla po shoutout, Ma'am Irene. Ayan, nakaupo ang nanay niya. Bakit ka nakaupo? Anong iniisip? Parang tulala, oh. Parang tulala yung Mama Peg. Huwag naman sana matumba ang aking stand kasi mahangin. Ano ma? Grabing ulot kang ano?
Munti ka ng madulas. Wildflowers. Megalaw, shout out. Good morning. Hello everyone. Maraming salamat po sa lahat na naandyan. Salamat sa support kay Tres Maria's Farm. Si Jeanette, Manachi. Thank you, thank you. Parang mahuhulog yung aking ano. Josh Lavich. Jose Lavichi. Shoti, shoti. Kuha nga ako ng ano. Panghimagas. Panghimagas. Yan. May panghimagas. Manay Che, thank you, thank you. Thank you, thank you. Yan o, galing-galing naman. Ang tibay. Ang tibay, oy. Alin kaya yung apat na akin dito? Makapamili na nga. Habang wala pang bumibili, si Tres dapat ang mauna. Itong babae, pwede yan sa akin. Tapos yun, lalaki. Yan o. Itong pinakamalalaki, ito ang kay Tres.
Dalawang lalaki, dalawang babae. Okay.
Chun chun chun. Kumusta, kumusta? Manay thank you, thank you. Nakailang oras? Ay, sus, 5 minutes. Ay, pa lang, malulubat na. Nakailan oras na ako? Ay, naka 2 hours and 48 minutes sila. Try ko pa abutin na 3 hours kasi sayang din naman kang ng 48 minutes. Manay Shining, Manay Che, thank you, thank you. Ew, ang dami na namang pupo. Ew. Ew, ang dami na namang pupo. Ew. Aray. Aray, aray, aray. Thank you everyone. 10 minutes na lang. 10 minutes na lang, guys. Maganda dito sa... Tingnan mo na po. Yan, tingnan mo. Oh, ito oh, isang sako, 50 kilos, 1,800 ang bilig. Ang puno na brand, 1,700 sa kumagdad. Duman si Ronald, 1,900, may patong na 200 daan. Sabi ni Ronald, ay, mas mabuti na sa kumagdad kaysa doon sa mga activity, may patong na 200. Sa kumagdad sila sa mga bumili, sarong sa kumagdad dati. Tiga August, sa sarong ulit. Yan na. Sarong sako, isang sako, kada bulan ang mauubos ng isang baboy. Kaya, yung 4 na baboy, isang sako ng starter, isang sako ng, na ganito, isang sako, 4 na sako ng pre-starter, kasi sa silang sako. Pagkatapos nun, sunod ng pre-starter, starter. Sunod, grower. Sunod, finisher. Yun. Bawat isa, tag-isa. Since walo sila, sila na sila.
4K ang binta, di ba? Nagsayang ka lang ng pagpakain. Naggastos ka na sa pabili. Sabihin pa lang, gumastos na tayo ng skin. Pag hindi maganda yung pagkakaano ng baboy, kasi ang binabasihan na ng baboy ngayon sa kilo. Kung ilang kilo lang yan na baboy na yan, sabihin mo, isang baboy, mag 4K kaya. Mag 4K kapag ilang kilo na ang natin. Baka mamaya. Ayan, di ba yung ano natin? Yung bawat liik natin 4K. Tapos hindi natin pinakain ng maayos.